samahan niyo ako mga kamayo dahil magluluto tayo ng creamy sopas. Kaya, tara! So, yan yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating sopas. So, ayan, meron tayong cabbage. Ayan, hiniwa ko na yan. Elbow macaroni. Carrots. Ayan, hiniwa ko na rin. And ito yung sabaw natin. Sabaw to sa manok na pinaglagaan natin. Ito yung manok na nilaga natin. Hinimay-himay ko na rin. May hotdog. Bell pepper. Celery. Ayan. May dalawa tayong evap. Isang 370 ml. At saka 154 ml. Ayan. Meron din tayong black pepper. Asin, mantika, sibuyas at bawang, at ang ating chicken broth cube. So, ayan. Kaya mag-umpisa na tayo. So, ayan. Buksan natin ang kalan. Ayan, ilagay natin itong mantika. Ilagay natin itong bawang. Ayan, haluin lang natin siya. Antayin natin siyang mag-brown. So, ayan. Isunod natin itong sibuyas. Sunod natin itong manok na hinimay-himay natin. So, ayan, haluin lang natin siya. Sunod natin itong carrots. Ayan, haluin natin ulit.
Sunod natin itong hotdog. Bell pepper, celery, ilagay natin itong chicken broth cube. Maglagay tayo ng konting asin. Maglagay na rin tayo ng black pepper. Medyo dadamihan ko lang siya kasi mahilig ako sa black pepper. Ayan, haluin ulit natin. And ilagay na natin itong sabaw ng manok. Dagdagan ko lang siya ng konting tubig. Ayan. So, takpan muna natin siya mga kamayo at antayin lang natin siyang kumulo. So, ayan na mga kamayo, kumukulo na siya. Ngayon, titikman ko lang siya kung okay na siya sa panlasa. Dagdagan ko lang siya ng konting asin. So, ayan, okay na siya mga kamayo. Ilalagay ko na itong elbow macaroni. So, ayan. Takpan ulit natin siya mga kamayo and antayin lang natin siyang kumulo and maluto yung macaroni. Natin kung luto na ang macaroni.
Ka-Mayo, and ilagay na natin itong cabbage. Takpan lang natin siya ulit. So, ayan. Ilagay na natin itong evap. Haluin lang natin. So, ayan. Takpan lang natin siya ng sandali lang, mga kamayo. So, ayan na mga kamayo ang ating creamy sopas. Off na natin siya. So, ayan na mga kamayo. Luto na ang ating creamy sopas. Ang sopas na nakaka-healthy din sa ating immune system. And best ito sa mga may sinat, may lagnat, and kung not feeling well ang inyong mga katawan. So ayan, best ito para lutuin. So that's the end of our video for now, mga kamayo. Sana nagustuhan nyo ang content natin ngayon. And see you on my next cooking video. Maraming salamat,